ni David, Hari ng Israel, pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Sa ngalan ng mga nanganak na Espiritu Santo, Amen. sumainyo, Panginoon. At sumainyo rin. Mga minamahal na kapatid, 5 linggo na tayo naghahanda ng sarili para sa pagdiriwang ng Pasko ng pagpapasakit at pagkabuhay ng Panginoon. Sinikap nating unawain ito pa rin ang ating pananagutan sa Diyos at sa kapwa-tao, alinsunod sa aral at halimbawa ni Jesucristo. Kaysa ng buong simbahan, sinisimula natin ngayon ang mga mahal na araw. Si Kristo ay matagumpay na pumasok sa kanyang lungsod upang tuparin ang kanyang gawain bilang Mesiyas, habang pakasakit, mamatay at muling mabuhay para sa ating kaligtasan. Tingin nating sariwain sa alaala ang kanyang pag-aalay ng sarili para sa kapwa at sundan natin siya ng may buhay na pananampalataya. Kaysa niya sa pagdurusa sa krus, tayo naway makahati niya sa kanyang pananaig sa kamatayan at sa kanyang bagong buhay. Ngayon po, tayo pong mga nasa live streaming, ilahad po natin yung ating mga palaspas para ating mabasbasan. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, ang mga palaspas na ito ay yung pagpalain at pabanalin upang sumasaya naming pagbubunyi sa Mesiyas na aming hari. Siya ay aming masundan at sa pamamagitan niya ay aming sapitin ang hindi magmamaliw na lungsod ng Jerusalem na kanyang pinaghaharian kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Malapit na sila sa Jerusalem pagdating nila sa Bethfage. Sa bundok na mga Olibo, pinauna ni Jesus ang 2 alagad. Sinabi niya sa kanila, pumunta kayo sa susunod na dayon, makikita niyo ron ang isang inahing asno na nakatali, kasama ang kanyang bisiro. Kalagin ninyo at dalhin dito. Kapag may sumita sa inyo, sabihin ninyo kailangan ng Panginoon at hindi na kikibo iyon. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ng propeta. Sabihin ninyo sa lungsod ng Sion, masdan mo dumarating ang iyong hari. Siya ay mapagkumaba, nakasakay sa isang asno, sa isang bisiro ng isang asno. Lumakad nga ang mga alagad at ginawa ang iniutos ni Jesus. Dinala nila ang inahing asno at ang bisiro. Sinapin nila sa likod ng mga ito ang kanilang balabal at sumakay si Jesus. Maraming naglatag ng kanilang balabal sa daan. Ang iba naman ay pumutol na mga sanga ng kahoy at inilatag din sa daan. Nagsisigawan ang mga tao nauuna at sumusunod sa kanya. Mabuhay ang anak ni David. Pagpalain ang dumarating sa ngalan ng Panginoon. Purihin ang Diyos. Pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, nagulo ang buong lungsod. Sino kaya ito? Tanong nila. Si Jesus, ang propetang taga Nazaret, Galilea. Sagot ng karamihan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Mga minamahal ko kapatid, tayo po ngayon ay pumapasok na sa tinatawag nating mahal na araw. Alam po ninyo sa wikang Ingles, ang tawag po dito ay Holy Week. Pero po sa atin, napakaganda po. Ang tawag po natin dito, mga mahal na araw. Mga mahal na araw. Ano pong ibig sabihin pag sinabi nating mahal? Yung ibig po sabihin niya mahal, una, kapag ikaw ay bumibili, sinabi sa iyo, pagkano to? Yan ay ganito ang presyo. Sasabihin mo naman, ang mahal naman yan. Ang ibig sabihin, mataas. Mataas sa kalidad niya, kaya mahal yan. Mahal. At magandang kalidad yan, kaya mahal yan. Hindi yan chipi-chipi, kundi yan ay dekalidad, mahal. Kaya sinasabi, mahal po yan. Kaya, ang ginagawa natin ay, sinasabi natin, patawad naman, tawad naman. Tawad naman para mabili ko yan. Tawad naman para mabili ko yan. Yan po ang ating ding nakita. Ang ating Panginoon ay binigyan tayo ng buhay. Mahal yan. Mahal yan. Pero hindi po natin yan ginamit ng mabuti. At yan po ay nilarastang natin. Kaya po yan po ay nawala sa atin. At kung kaya tinubos yan sa atin ng Panginoon, mahal. Mahalan to po siya sa atin. Kung kaya tayo nawa ay humihingi ng tawad sa Kanya upang ang ibinigay niya, ibinuwis niya sa ating mahal na mahal ay ating muling kamtin sa ating buhay. Mahal. Yan po ang ibig sabihin ng mahal. Ay ikalawang bahagi ng mahal, ang ibig sabihin natin ay ito ay mahalaga para sa atin. Mahalaga para sa atin yan. Kaya mahal. Kaya mahal mo yung bagay din. Kaya pinapahalagaan mo yan. Pinapahalagaan mo. Binibigyan mo na ingat. Mahal mo yung cellphone mo, iniingatan mo yan. Mahal mo itong gamit mo ito, iniingatan mo yan. Mahal mo itong mga taong ito, pinagsasanggalan mo yan. Kaya, mahal mo sila. Mahalaga yan para sa atin. No? At kung kaya't makikita natin din, ganyan din tayo kamahal ng ating Panginoon. Mahalaga tayo sa Kanya. Kaya, handa siyang ibigay ang Kanyang buhay para sa atin. Ngunit tayo rin po, mga minamahal ko kapatid, kuminsan, hindi natin pinapahalagahan ang pagmamahal ng Panginoon sa atin. Naalala ko po yung kwento nung pumasok ang Panginoon, yung kwento niya, nakasakay siya sa isang donkey doon sa asno. Sabi sa atin sa Ebanghelyo, nakasakay siya sa isang donkey. At yung kaya yung donkey yung tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa siya. Tuwan-tuwa siya. Siya ay pinapalakpakan, pinupuri ng tao, hinahaplos-haplos. Tuwan-tuwa sila habang naglalakad yung donkey patungo doon sa Jerusalem. Winawagay-wagay pa ng mga palaspas. Pero ilang araw na nakaraan, wala na pumapansin sa kanya. Parang naisnam na siya. Sabi niya gano'n, kakaiba naman itong mga taong ito. Nung isang araw, ako'y pinupuri nila, hinahaplos-haplos, winawagay-wagayan pa ng mga palaspas. Ngayon, isnamda ko, dead man na sila sa akin. Ano nangyari? Sabi ng kaibigan niyang asno, ganyan talaga. No? Wala kang katuturan sapagkat hindi nakasakay sa likod mo si Kristo. No? At yan din po tayo. No? Ano po ang halaga natin? Ano po ang halaga natin sa ating buhay? Alam niyo po tayo po ang halaga lang natin sa ating buhay ay lagi natin titignan sa 3 P. Yung unang P, yung ating possession. Kung may pera ka, meron kang yaman, possession yan. Diyan mo makikita ang halaga mo. Mayaman ako, kaya meron akong dangal sa tao. Kung nawala ka, kung nawala yung pera mo, hindi ka na pupuntahan ng taong yan. Wala na.
Wala ka ng wala ka ng katuturan. No? Ikalawang P, yung ating popularidad. Popularity natin. Pag sikat ka, ang dami nakasabit sa iyo, ang dami nakadugtong, no? Yan yung mga bagay-bagay na ating pinapansin. Diyan ako, sikat ako. And then pag nalaos ka, wala, nganga ka na rin, alis na rin sa iyo, no? So yung popularity natin, yung ating possession, and then yung huli, kapag meron kang kapangyarihan, may power ka, tingnan niyo po, ang dami nakakabit doon sa mga nasa poder, nasa posisyon. Bakit? Andoon. Meron sila posisyon niya. Kapangyarihan to. Kapag may kapangyarihan ka, andun nakakabit. Kung nawala ka na sa poder, ano ka na? Wala. Lalayasan ka na rin. Pero ang ating Panginoon po, yun na nakalabutan nila, yung huling P. Isa lang P yung kailangan natin. Ano po yun? Yung ating Panginoong Yesus. At ang ating kahulugan sa ating buhay, na mahalaga tayo sa ating buhay. Not because meron tayong mga possession, not because meron tayong kapangyarihan, not because meron tayong popularidad. Meron tayong dangal, meron tayong kahalagahan sapagkat merong nagmamahal sa atin. At yung nagmamahal sa atin yun, handang ibigay ang kanyang buhay para sa atin. Yun po yung huling P, yung Panginoon nating Jesus. Sana po maisip po natin yan. Sumiksik yan sa ating pag-iisip. Ano po ang mga pinahalagan natin sa ating buhay? Wala po. Ang huli pong pinahalagan natin sa ating buhay ay ang ating Panginoon. Ang halaga po natin ay hindi po na sa ating gamit, sa kapangyarihan na anuman. Ang halaga po natin ay meron tayong nagmamahal sa atin, ang Panginoon nating Diyos, na handang ibuwis at ibigay ang kanyang buhay para sa atin. Pagnilayan po natin yan. At naway sa pagpapatuloy po ng ating pong ginaganap sa pag-uumpisa ng ating mga mahal na araw, unawain natin, mahalaga tayo sa Panginoon. Mahal tayo ng Panginoon. Mahal din niya ang ating buhay at mahalaga tayo sa Kanya. It is only with Christ that we have worth sa ating buhay. Tandaan po natin yan. Kung wala si Kristo, wala rin po tayo. Pahalagan po natin ang ating Panginoon at pumasok tayo sa mga mahal na araw na ito na may pagpapakumbaba, na may pagdinilay, na may pagpapasalamat sa Panginoon nating unang nagmahal sa atin. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong halimbawang dapat tularan tagapagligtas naming naging di iba sa amin para ang krus namin ay akuin. Pagindapatin mong sa mga pagdiriwang ng aming kaptin ang kanyang ulirang pagkamatiisin at ang pakikisalot sa pagkabuhay niyang maningning, sapagkat sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Maririnig natin ngayon ang ikatlong awit ng lingkod ng Diyos na nagbabadya ng misyon ni Jesus at ng mga pasakit sa Kanya. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ang makapangyarihang Panginoon ang nagturo sa akin ng sasabihin ko para tulungan ang mahihina. Tuwing umagay kanyang binubuksan ang aking pandinig. Nananabik akong malaman kung ano ang ituturo niya sa akin. Binigyan niya ako ng pangunawa. Hindi ako naghimagsik ni tumalikod sa kanya. Hindi ako tumutol nang bugbugin nila ako. Hindi ako kumibo nang ako'y kanilang insultuhin. Pinabayaan ko silang bunutin ang buhokot balbas, gayon din ang lurhan nila ako sa muka. Ang mga pagdustang ginawa nila ay di ko pinapansin, pagkat ang makapangyarihang Panginoon ang tumutulong sa akin. Handa akong magtiis na sampaling parang bato,
pagkat aking batid na ang sarili ko'y di mapapahiya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos ko, bakit naman ako iyong pinabayaan? Diyos ko, bakit naman ako iyong pinabayaan? Bawat taong nakakita'y umiiling, nanunukso, palibak na nagtatawa at sinasabi ang ganito. Nagtiwala siya sa Diyos, ngunit hindi siya pansin. Kung talagang minamahal, bakit hindi siya intindihin? Diyos ko, bakit naman ako iyong pinabayaan? May pangkat ng mga buhong na sa aki pumaligid, para akong nasa gitna niyong asong mababangis. Mga kamay ko at paay butas sa pakong matulis. Ang buto ng katawan ko ay mabibilang sa masid. Diyos ko, bakit naman ako iyong pinabayaan? Pinaghati-hati nila ang damit ko sa katawan. Ang hinubad na tunika'y dinaan sa sapalaran. Huwag mo akong ulilahin, huwag talikdan, Panginoon. O aking tagapagligtas, bilisan mo ang pagtulong. Diyos ko, bakit naman ako iyong pinabayaan? Ang lahat ng ginawa mo'y iahayag ko sa lahat. Sa gitna ng kapulong ay pupurihin kitang ganap. Purihin ang Panginoon ng lahat ng kanyang lingkod. Siya'y inyong dakilain, kayong angkan ni Jacob. Ikaw bayan ng Israel ay sumamba at maglingkod. Diyos ko, bakit naman ako iyong pinabayaan? Inilalarawan ni San Pablo ang dakilang kababaang loob ng anak ng Diyos at ang papuring kanyang tinatamasa. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Si Kristo Jesus, bagamat siya'y Diyos, ay hindi nagpilit na manatiling kapantay ng Diyos. Bagkus, hinubad niya ang lahat ng katangian ng pagka-Diyos. Nagkatawang tao at namuhay na isang alipin. Nang maging tao, siya'y nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan. Oo, hanggang kamatayan sa krus. Kaya naman, siya'y itinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Ano pat ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa ay maninikluhod at sasamba sa Kanya. At ipakahayag ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Wika mo'y aming diringgin, wika mo'y aming susundin, wika mo'y aming tututin. Masunuring Kristo Jesus, naghain ng buhay sa krus, kaya't dinakila ng Diyos. Binigyan ng ngalang tampok sa langit at sansinukob. Wika mo'y aming diringgin, wika mo'y aming susundin, wika mo'y aming tututin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, iniharap si Jesus kay Gobernador Poncio Pilato. Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? Kayo na ang nagsasabi. Ngunit nang paratangan siya ng mga punong saserdote at ng matatanda ng bayan, hindi na siya sumagot,
Kaya't sinabi sa kanya ni Pilato, Hindi mo ba naririnig ang mga ipinararatang nila sa iyo? ngunit hindi sumagot si Jesus, gaputok man. Kaya't nagtaka ang gobernador. Tuwing pista ng Paskwa, kinaugalian na ng gobernador ang magpalaya ng isang bilanggo, sino mang mahiling ng taong bayan. Noon ay may isang kilalang bilanggo na nagngangalang Barabas. Kaya't nang magkatipon ang mga tao, tinanong nila si Pilato, Sino ang ibig ninyong palayain ko? Si Barabas o si Jesus na tinatawag na Kristo? alam ni Pilato na inggit ang nag-udyok sa kanila na dalhin sa kanya si Jesus. Hindi lamang iyan. Samantalang siya'y nakaluklok sa hukuman, nagpasabi sa kanya ang kanyang asawa, Huwag kang makialam sa taong iyan na walang kasalanan, sapagkat kagabi pinahirapan ako ng aking panaginip tungkol sa kanya. Ang mga tao na may sinulsulan ng mga punong saserdote at ng matatanda ng bayan na hilingin kay Pilato na si Barabas ang palayain at si Jesus ay papatay. Muli silang tinanong ng gobernador, Sino sa dalawa ang ibig ninyong palayain ko? Si Barabas po. Kung gayon, ano ang gagawin ko kay Jesus na tinatawag na Kristo? Ipako sa krus. Bakit? Anong masama ang ginawa niya? ngunit lalo pa nilang isinigaw. Ipako sa krus. Nang makita ni Pilato na wala na siyang magagawa at malamangang magkagulo ang mga tao, nagpakuha siya ng tubig at naghugas ng kamay sa harapan ng mga tao. Wala akong pananagutan sa kamatayan ng taong ito. Bahala kayo! Pinananagutan namin at ng aming mga anak ang pagkamatay niya. At pinalaya niya si Barabas, ngunit ipinahagupit si Jesus at ibinigay sa kanila upang ipako sa krus. Si Jesus ay dinala ng mga kawal ng gobernador sa pretoryo at nagkatipon ang buong batalyon sa paligid niya. Hinubaran nila siya at sinuotan ng isang balabal na pulang-pula. Naglikaw sila ng halamang matinik at ipinutong sa kanya. Saka pinapaghawak ng isang tambo sa kanyang kanang kamay at palibak siyang niluhod-luhuran at binati. Mabuhay ang hari ng mga Hudyo. Siya'y pinaglulurhan, kinuha nila ang tambo at siya'y pinagahampas sa ulo. At matapos kutyain, kanilang inalisan siya ng balabal, sinuotan ng sariling damit at inilabas upang ipako sa krus. Paglabas nila ng lungsod, kanilang nakita ang isang lalaking nagngangalang Simon, isang taga-Sirene. Pilit nilang ipinapasan sa kanya ang krus ni Jesus. Pagdating sa lugar na tinatawag na Golgota, na nangangahulugang puok ng bungo, binigyan nila si Jesus ng alak na hinaluan ng apdo. Ngunit nang matikman niya ay hindi ininom. Nang maipako na siya sa krus, pinaghati-hatian nila ang kanyang mga damit matapos magsapalaran. At naupo sila upang bantayan. Nakasulat sa kanyang ulunan ang sakdal laban sa kanya. Ito'y si Jesus, ang hari ng mga Hudyo. 2 tulisan ang kasabay niyang ipinako sa krus, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Nilibak si Jesus ng mga nagdaraan at tatangu-tangu pang sinabi, Di ba ikaw ang gigiba ng templo at muling magtatayo nito sa loob ng 3 araw? Iligtas mo ngayon ang iyong sarili. Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, bumaba ka sa krus. Kinutya rin siya ng mga punong saserdote, ng mga eskriba at ng matatanda ng bayan. Sabi nila, Iniligtas ang iba, ngunit ang sarili di mailigtas. Di ba siya ang hari ng Israel? Bumaba lamang siya ngayon sa krus. Maniniwala kami sa kanya. Nananalig siya sa Diyos at sinasabi niyang siya ang anak ng Diyos.
Iligtas siya ng Diyos kung talagang iniibig siya. At inalipusta rin siya ng mga tulisang ipinakong kasabay niya. Mula sa tanghaling tapat hanggang sa 3 ng hapon ay nagdilim sa buong lupain. Nang mag-3 ng hapon, sumigaw si Jesus, Eli, Eli, lama sabachthani. ibig sabihin, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Narinig ito ng ilan sa mga nakatayo roon at sinabi nila, Tinatawag niya si Elias. agad tumakbo ang isa sa kanila at kumuha ng espongha, tinigmak ng maasit na alak, inilagay sa dulo ng isang tambo at ipinasipsip kay Jesus. Ngunit sinabi naman ng iba, Hintay muna. Tingnan natin kung darating si Elias upang iligtas siya. muling sumigaw si Jesus at nalagutan ng hininga. Biglang napunit sa gitna ang tabing ng templo. Mula sa itaas hanggang sa ibaba, nayanig ang lupa, nagbitak ang mga bato, nabuksan ang mga libingan, at nabuhay ang maraming banal na namatay na. Lumabas sila ng libingan at nang muling mabuhay si Jesus, sila'y pumasok sa banal na lungsod at nakita roon ng marami. Nasindak ang kapitan at ang mga kawal na nagbabantay kay Jesus nang maramdaman nila ang lindol at masaksihan ang lahat ng nangyari. Tunay na ito'y anak ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa panandaling katahimikan, pagnilayan natin ang narinig nating pasyon ng ating Panginoon. Mga kapatid, sama-sama nating idasalin ang pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Hingin natin sa Diyos na maging matatag tayo sa pagsunod sa ating manunubos, ating sasabitin, amang maawiin, dinggin mo ang aming panalangin. Amang maawain, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namumuno sa simbahan, upang maipamalas nila ang katatagang kinailangan sa paglilingkod sa bayan ng Diyos, manalangin tayo sa Panginoon. Amang maawain, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa lahat ng mga Kristiyano, upang sa taong ito ng ekonomismo ay mahanap nila sa kanilang katatagan ng pananampalataya ang daan tungo sa pagkakaisa, manalangin tayo sa Panginoon.
Amang maawain, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namumuno sa ating bansa upang sa pabago-bagong takbo ng mga pangyayari ay maging matatag sila sa paggabay sa mamamayan tungo sa isang matiwasay na pamumuhay, manalangin tayo sa Panginoon. Amang maawain, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga taong nakasakit dahil sa kanilang pagiging salawahan sa pag-ibig, upang maglakas silang humingi ng tawad at magbagong buhay, manalangin tayo sa Panginoon. Amang maawain, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa ating lahat na nagkatipon sa pagdiriwang na ito, upang ang paghawak natin ng palaspas ay humimok sa ating hindi ito iwaksi at palitan na nakakuyog, na palad na sumisigaw na parusang kamatayan para kay Jesus, manalangin tayo sa Panginoon. Amang maawain, dinggin mo ang aming panalangin. At ngayon po'y dasalin natin ang Oratio Imperata. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipag-adya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong iyong anak, na bubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mary, help of Christians. Ipanalangin mo kami. San Rafael, Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod. Ipanalangin mo kami. San Ezequiel Moreno. Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming puno ng awa at habag, ibuhos mo sa amin ang iyong banal na Espiritu upang kaming likas na salawahan ay matulungang maging matatag sa pagsunod sa iyong anak na si Jesucristong aming Panginoon. Amen. Aming hatid, alay na ito, ang tinapay na nagmula sa pagpapala mo, at tanggapin ang alak na ito, inuming inihain sa'yo. Manamin Diyos inyo, tanggapin ang munting alay mula sa amin. Buong puso namin hintayin, magpapala na aming hiling. Malalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain, kaligdan ng Diyos sumang makapangyarihan.
tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pakundangan sa pagpapakasakit ng iyong bugtong na anak, sumaamin nawa ang iyong pagpapaunlak na di makakamit ng tanang aming pagganap, kundi ng paghahaing minsan lamang para sa lahat, na mula sa iyo'y pinakikinabangan namin at tinatanggap. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo sa rin. Diyos sa inyong puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Salamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama na makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Wala siyang kasalanan, ngunit inaring salarin sa pagmamalsakit niyang kami palayain sa kamatayang kinasusungan namin, kaya't namatay siya upang kami buhayin. Kaya kaysa namang helang sisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa na kalwalhatian mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpalaan na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiisan ko sang loob maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinagati-hati niya yung niabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Panginoon ko at Diyos ko. Ngayon din naman, matapos ang hapunan, ninawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Panginoon ko at Diyos ko. Ang misteryo ng pananampalataya. Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Amang ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, inaalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat at tumayo sa rapo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo, mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang isimbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, Pablo Virgilio na aming Obispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na imilay na may pag-asang sila'y muling mabuhay, kaya hindi ng lahat na mapumanaw.
Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagitapating kaming lahat na masalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, Mary, Help of Christians, kaysa ni San Jose na kabiyak na puso ng ating mahal na Ina, kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banal, na nabuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, naming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal na papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Mga kapatid, tipunin natin ang ating mga panalangin sa sama-samang pagdasal ng panalangin itinuro ng ating Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami, Diyos, sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon Yesu Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, sama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumainyo Alugod po rin. natin bahagi sa bawat isang kapayapaan. Peace po sa inyo lahat. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan sa libutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan sa libutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ito si Kristo, ang Kordero ng Diyos, nagalis ng mga kasalanan sa libutan, mapalad tayo inaanyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat Hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Ama ko sa kalangitan, kung di mo mapapayagang kalis ay di mo inuman, sundin ang iyong kaloobang ako'y maghain ng buhay. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayon kami pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang. Kami yung pinalingong may pag-asa sa aming sinasampalatayanan. Pakundangan sa pagkamatay ng iyong anak. Gawin mo kami makarating sa aming paroroonan. Pakundangan sa kanyang muling pagkabuhay. Bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ngayon pong Holy Week, ang ating pong mga live streaming, yung sa Lunes hanggang Miyerkules, alas 6 ng umaga po ang ating live streaming ng Misa. Sa Huwebes Santo po, ang ating pong live streaming ay gaganapin po natin sa ganap na alas 5 ng hapon. At yung ating pong Biyernes Santo na gawain, ang gagawin po natin dyan, yung ating pong Veneration of the Cross ay gagawin po natin live streaming sa ganap na alas 3 ng hapon. So yan po ang ating pong mga schedules. Wala po tayong mga ordinary mga misa. Live streaming po tayo. Mag-ingat po tayo, manalangin at magdilay ngayon po mga mahal na araw. Na atin po ngayon tahimik na magdasal. Sinasama ko po kayo ngayon, tahimik na magdasal para po sa ating higit na paghihilom sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating parokya, sa ating bansa, sa ating buong mundo. Mary, help of Christians, Panalangin mo kami. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo At rin. pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Ialay na po natin ang misa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat sa Diyos. Ang mga kabataang Hebreo, naglayang mga sanga ng olibo, humalubong sa Panginoon, samantalang malakas na sinasabi, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan.